Good uh, morning. in uh, Inadjust ko na din yung yung background sa likod. At dahil na-cut tayo kanina, dahil naputol because of our internet, hindi pa stable yung internet dito sa Lagodon. So, uh, it is the continuation of our topic for today. Adjust ko lang tong ating camera. Ayan. About the accrued at tapos na tayo sa accrued income. That was the last part or last topic natin. Ayun. So, ngayon, we'll be able to the bad debts, doubtful accounts, and collectible accounts. Ano naman yung bad debts, doubtful accounts, at uncollectible accounts? So, i-justify muna natin. Yung bad debts, saka doubtful accounts are losses or losses due to uncollectible accounts. Ibig sabihin sila yung mga account na hindi mo na nakolekta within a year, for a two years, for three years, etc. At sa tingin mo, wala nang chance na makolekta ulit. So, i-account natin sila as bad debts or doubtful accounts. Pag sa so, doubtful, nagda-doubt ka na na makuha mo pa bad debts, eh, eh sa iyo nga, pero parang hindi na bepalik. So, gano'n. So, ang journal entry niya, bad debts expense, ang credit mo to allowance for that bad debts, um debits, bad debt expense, to record or estimate and collectible accounts. Other than those accounts, pwede mo rin siyang palitan, doubtful account expense, debit, credit, allowance for doubtful doubtful accounts. Same din naman yung specification or analysis. Or uncollectible accounts or allowance for uncollectible accounts. Dali na. So, choose among the three, same lang naman yung kakalabasan niyan kung alin ang sa tingin mong terminologies na babagay doon sa inyong organization. Pag uh, bad debts kasi parang ano na eh, uh, uh, ang implication niyan pag ginamit mo siya sa in, in an analysis ng no, mga tumitingin ng FS ay parang ano, lalo kung mataas-taas eh, parang nakakadismaya. Doubtful accounts ay yung mga imposible na niya makuha para nasa kaligitan siya. Yung ang collectible accounts, pag ginamit yung terminology na yan, parang may some way, somehow, na may positive siyang impact. Uh, may uncollectible pala tayo eh. Pwede rin natin kunin yung mga uncollectibles na yan. yan. Kaya usually, uh, sa ibang organization ginagamit, but that, so talagang wala na. Yung iba uncollectible, yan. Kasi para maging positive yung approach siya, pero whether may makuha pa or wala, yun na yun. Yung magiging specification. Loses na yun or lose. Yung parang hindi mo na makukuha. Yan. Usually, mga nangyari yun sa mga pautang, sa mga naka-incur ng service na pinautang, yan, na sa tingin mo, hindi mo na mabawin. Pero sana, meron ka pang kunin. So, kung sa shows the balance, meron daw balance sa 100,000. Estimated daw, 8% of this is uncollectible. Yan. Sa isang daang libo, merong Uh, 8% na uncollectible na parang hindi mo na mabubawi doon sa balance ninyo. So give the adjusting journal entries in December 31, 2016 for provision of estimated uncollectible account. So 8% ng 100,000 is 8,000. So ilalagay mong entries, bad debt expense 8,000, allowance for bad debts is 8,000. Yan, to record your Uncollectible account So computation yan 100,000 times 8% Or 0.08 Equals 8,000 Pangalawa example Account shows Receivable shows Balance of 100,000 May kukunin ka pa May receivable ka pa Na 8,000 Kaya nga Receivable account sa receivable May mutang sa iyo May babawiin ka pa So 8% daw Nung account sa receivable mo Ay sa tingin mo Hindi mo na makokolekta So may allowance gas for bad debts per ledger as balance of 1000. Give the adjusting entry yan 31 uh, sa katapusan ng taon for provision estimate and collectible accounts yan. Yung yung bad debts mangyari lang yun by the end of the year. <clears throat> Unlike doon sa mga nauna natin like sa mga accrued expense, accrued income, meron dong mga or prepaid na mga computations na at least na ma-re-render within a week meron ka ng computation and renders pero dito sa allowance for doubtful accounts usually for one year para ma-sum up mo na yung sa tingin mo ay hindi mo na makukollect yan hindi mo na mababawi ilang porsyento so doon allowance for doubtful accounts is already shows a balance of 1,000 an adjusting journal to bring the balance of balance for doubtful accounts is required 8,000 is necessary. That can be the best illustrated by T account. Yan. So, at this 8% nung 100,000 mo, diba? Uh, of this uncollectable. Yan. So, at least 8%. So, give the Jesse George's provision of estimated uncollectable. Meron ka 7,000, 7,000. May balance of adjustment kang sang li, sang, uh, sang ribo. Yan sudat so required balance sa 8000 yan. So, however, per ledger, the allowance for doubtful accounts already shows the balance of 1000 yan. To bring the balance of allowance for doubtful accounts to the requirements, balance of extras is necessary. Yan, may problema kasi para yung 8%, yung magiging beginning balance mo before adjustments is 1000. So sa 8% na allowable for doubtful accounts but debts or uncollectible accounts. Uh, may balance na uh, sa policy yata ng kumpanya is 1,000. So from 8,000 to 8,000, yung 1,000, yung magiging 7,000 mo sa budget, yung 1,000 is beginning din naman. Doon din naman yan sa allowance for doubtful accounts. So as per, as per presented by this ledger. Yan. Ngayon, punta naman tayo sa depreciation. So that is the allowance for doubtful accounts. Yan. By percentage, sa so tingin mo ilang porsentahe lang. Yung sa so tingin mo hindi na makakonekta. Sa so depreciation expense naman, allocation sa plant asset cost over estimated useful life yon this expense allotted for the wear and tear of property plant and equipment due passage of time usually magagamit nyo itong depreciation later i will illustrate it to you una meron tayong cost yung cost is purchase price of depreciable asset gan salvage value estimated value of asset at the end of its useful life estimated useful life the name connotes is not the exact measurement but merely an estimation of number of years the asset can be useful and Ganito yon yung cost is how much yung yung equipment yung salvage value is ilang years yung magiging uh, yung kahalagahan yung sabi nga dito, uh, estimated value niya kapag katapos ng useful life, salvage value. Kunyari, ang worth ng motor ko is 65,000. Ang salvage value niya, which means yung pinakamababa na, is around 8,000 or 10,000. Yun na yung salvage value niya. Then, yung depreciab depreciable cost, yung minus mo, yun na yun. I-divide mo siya for how many years? Divided sa useful life. Ayun na yung annual depreciation niya. So, according here, uh, recording the depreciation expenses directly charge depreciation to the asset account. The charge is recorded as a contra asset called accumulated depreciation. Nag-accumulate kasi. Usually, ang nag-accumulate is prop papasok siya doon sa non-asset. This is a property, plant, and equipment. Mga furnitures and fixtures, mga equipments, mga vehicles, Uh, building, partya uh, part yan ng mga nag-depreciate. Unlike sa land, ang, ang land ay di nag-depreciate. Uh, Nag-appreciate siya. Yeah. So the balance of accumulated depreciation is deducted cost don asset to get the carrying value. Sa so example, sarong building daan na may estimated na useful life, ibig sabihin, ang building na ito, ang useful life niya is 30 years finished construction. Natapos siya noong June 1. Ang cost ng isang building is 4.8 million pesos. May salvage value siya na 300,000 which means yung pinakamababang value na niya is worth 300,000. May adjusting entry tayo sa depreciation. Tandaan niyo yan ha. Depreciation expense may is 87,500. Depreciation expense debit, accumulated depreciation credit. Analysis to record depreciation expense for the building. Ganito yung computation. Yung cost niya is 4.8 million. Ayan na, 4.8 million. Yung salvage value niya is 300,000. Ibig sabihin, yun na yung pinakamababa. Yun na yung price niya after 30 years. 300,000. Ma-minus mo lang yung dalawa. 4.8 minus 300,000, 4.5 million. I-divide mo siya sa useful life. Which is, ang useful life niya is 30 years. So, 30 years. So, 150,000 ang yearly niyang depreciation. So, ibig sabihin, from the current balance, sabi natin 2015, 4.8 million. Pag 2019, for, natapos yung 2018, pag 2019, 4.8 million minus or mag one year siyang incurred, 300, uh, uh 150,000. Annual depreciation niya, 150,000. Babawa siya. 4.8 million minus 150,000 magiging ano na 4.65 uh, uh, or 4,650,000. Next year naman, babawas naman 4,650,000 minus 150,000 4.5. Yan. Pag ganun-ganun yung bawas niya. Yan, until such time na umabot siya doon sa 300,000. Kaya yung building, pag ipinabakal mo siya, pinagbili mo, babawas at babawas siya. Hindi siya mag-appreciate. Unlike the land, nagmahal, nagmamahal at nagmamahal. Yan. Sana all nagmamahal. ayam Sa lesson 5-8 naman tayo. Meron daw tayong alternative method sa pagre-record ng prepayment sa kadeferal. Yan. Meron tayong expense method. Yan, ano ba yung prepayment? Tapag aral natin before, yung mga prepaid. Yung deferral naman, yung mga unearned. Yung prepaid, advance mo. Yung unearned or deferrals, advance ng client sa sa'yo. Hindi mo pa na-render, may bayad ka na. Yung prepaid, nagbayad ka na kahit di mo pa na-acquire o na-render yung service. Yan. So sa expense method, meron tayong journal entry. Expense, debit, cash, credit. Paid expense. Sa adjusting entry, yung prepaid expense, uh, debit yung expenses credit. Yan. Yeah. Some, one example, noong April 30, 2016, sa ex mo, ex ko, paid 36,000 insurance premium for 2 years, dalawang taon. Give the adjusting journal entry. Yan. Yeah. Una, insurance expense 36,000. Cash 36,000. Yan. Yeah. For 2 years. Yan. Yeah. Insurance premium for 2 years. Ngayon, adjusting journal entry and the end computation, prepaid insurance mo 33,000. Insurance expense 33,000. Sa journal mo, insurance expense mo 36. Paid ka 36,000 cash. Kasi yun naman yung binayaran mo at the time of transaction. Pag adjusting, yung prepaid insurance mo, that magiging 33,000 na lang siya. Insurance expense 33,000. Bakit? Sige nga. Bakit? Yung 36,000 insurance mo is 2 years, may 34 months. I-divide mo yung 36,000 sa 24 bulan o buwan para makuha mo yung monthly insurance mo. And multiply it by 22 months. Why? Kasi nag-expire na yung insurance from July to 2016 are ah, representing the unexpired insurance from July 1 to April 30. Ah, so anong buwan yung nag-expire? April, May, and June. Tatlong buwan. Yan. ada dalawang buwan. I'm sorry. Kasi April 30 pala to. So, papasok na to, to. April to June. Uh, April to May. May to June. Yan. So, 2 months. So, 24, 22 na lang dito. So, 33,000. Yun pa yung prepaid insurance mat insurance expense mo. Pero at the end of that month na pag-record is nabawasan na siya because may monthly insurance doon. So, analysis, Kapag nabay 36,000 sa 2 years insurance, simula ng April 30, i-debit ide mo yung account. Insurance expense representing so 24 bulan. buwan. June, June 30 naman, the end of accounting period, 36,000 insurance na 3 year insurance expense for the year. It includes the 22 months unexpired and used portion ng insurance. Hence, adjusting entry is necessary to recognize the asset portion kasi mayroon pa by debiting prepaid insurance M, the balance of insurance expense by crediting. So summary of payment, meron tayong asset and expense method. Upon payment, prepaid insurance, 36,000, 36,000 cash, paid to your insurance. Pag expense method, di ba yung kanina, dalawang method, it is an asset method and expense method. So, pag asset method, prepaid insurance, 36, kasi advance ka, cash, 36,000. Pero pag expense method, insurance expense mo, 36, cash mo, 36,000. Expense gastos. Pag nag-adjust, in an asset method, insurance expense tataas. Tapos yung prepaid mo, ayan na, bababa na siya. 3,000, 3,000. Yun yung nagamit eh. Pero kapag expense method, ayun, yun yung difference ng dalawa. Prepaid insurance mo, debit, insurance expense, bababa siya. Diba? Nakita yung pagkakaiba ng dalawa. Nasa baba, 33,000. Pero 36 pa din yun to adjust yung asset method, ayan na. 36, 33, 3,000 credit. 33,000. Sa expense method, 33,000 kaagad. Insurance expense, 3,000. Prepaid, 33. 36, 33. Ang balance niya, 3,000. Difference ng dalawang expense, expense method sa asset method. So, wag niyong kakaligtaan yung dalawang method na yun when it comes doon sa prepayments. Yan o, nakita niyo. Huwag niyo yung kakalimutan. So alternative method kanina is prepayments, yung mga prepayments. Ngayon sa deferrals naman, meron tayong income method. Journal entry cash, debit, income, credit, receive cash for service to be rendered. Adjusting income, debit, and earned income, credit. So one example, kan August 1, 2016 si Dr. Yi nag-receive ng 90,000 dental fees. Yung kanin yung kanina example sa taas or yung previous nating lesson sa taas na page nito or previous lesson. Rendered sa 6 months, adjusting entry. May na-receive kang siyang cash, 60, ay uh, 90K, dental fees, 90K, received for 6 months in advance sa kanya. Adjusting entry, si dental fee ma-debit, si dental fee, 60,000. So, computation, ayun na, 90,000 over 6 kasi 6 months times 4. Bakit times 4? Kita mo ah, uh, August, September. Kasi yung natira. Sabihin, may 2 months nang nagamit. Kaya tayo siya sa 4, 60,000, yun na yung natira mong or natira niyang balance sa monthly na division or pagkakahati-hati ng no? prepaid insurance niya. Analysis, 90,000 for 6-month dental fees paid you in advance kang August 1. You debited cash and credited revenue account dental fees na pinapaluwa sa so 6 months of dental income. Nga September 30, the end of accounting period, 90,000 dental fees na totally a revenue account since it includes the 4 months unearned income. Yan. kung kang October, pasigling sa January 31. Hence, adjusting entries na necessary to recognize the unearned portion of initially recorded dental fees by crediting unearned Dental fees and debiting dental fees to decrease the revenue. Yan. May dalawa naman dito. Yung nauna is asset method. Basta yung sa prepayments, asset method, and expense method. Pagdating naman sa unearned or deferrals, meron tayong liability method and income method. Sample, upon receipt, naka-receive ka ng cash, 90,000. Unearned dental fee, di mo pa na gawa or di ka pa naka-render ng service, 90,000. Same. Uh, not same. Sa income method, cash. Same sa debit. Pero dental fees siya sa baba, 90,000. Income eh. Income method eh. Ito liability. May liability ka. Ito income method. Nakikita niyo yung pagkakaiba na doon. Pag sa may income, uh, your, your thinking is pumasok na sa'yo. yun na yun. Yung liability naman, method, kasi meron ka pa i-render, -re may liability ka nga eh. Kaya ang entry mo is in unearned dental fees. No, pag in-adjust na, the unearned dental fees ay tataas. Then the dental fees itself ay bababa. 30,000, 30,000. Ano yung 30,000? Sige nga. Yung, ano yun? 30,000. Okay, balikan natin. Yung 30,000 is, yun yung na-render for 2 months kasi 6 months. Diba? Unearned dental fees gawa mo na dental fees, ma income side na rin siya sa so 30,000. May na-incurred na. Dito man, yung dental fees mo tataas, 90,000. Unearned. Baliktadan ng doa. Unearned dental fees, 60,000. Kita yung difference. So pag, pag liability method, 30,000, 90,000. Usual ano is credit. Unearned yun eh, 60,000. Sa dental fees, 30,000. Sa unearned, 60 siya. Pero dito sa ano 60 and 90, 30,000 yung dental fees. So that is the difference between the two. Sa liability method and income method. Tandaan nyo ito ha. When it comes to prepayments, asset method, and expense method. When it comes to deferrals or unearned, liability method or income method. So yun tatandaan nyo. Kasi baka pag examination, ay lumabas siya, may actual na kayong ano, even though baka take home yan. Pero tatandaan nyo yan kasi magsusulat kayo ng ganito. So thank you very much and God bless. I will send na lang kay Sir Joey say mas to you the soft copy of of, of our worksheet in module sa ating accounting. So may applied economics pa kayo, I will record it again for your another. So thank you and God bless.